25-story medium-rise buildings ang ipatatayo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Disciplina Village sa Arcong Bato sa Valenzuela City. Personal na pinasinayaan ng Pangulo ang groundbreaking ceremony para sa kabuuang 1,200 na housing units. Mga informal settlers sa kahabaan ng Tulyahan River sa Valenzuela City ang makikinabang sa pabahay ng Pangulo. Ito anya ang mga residenteng naapektuhan sa naging desisyon ng Korte Suprema ng Madamos na linisin ang Manila Bay Area. Nabatid na ang ipagagawa ngayon ng Pangulo ay ang Phase 1 ng proyekto sa 25-story low-rise building. Ayon kay Engineer Jenilyn Cabulong, Acting Principal Engineer ng National Housing Authority, nasa 160 million pesos ang inilaang pondo para sa dalawang gusali. Inaasahang matatapos ito sa loob ng isang taon. Tunay nga na pamamagitan ng ating pagkakaisa at pagmamahal sa bayan, magbubunga ang ating pagsusumikap na makapaghandog ng maayos, matiwasay at produktibong pamumuhay para sa mga Pilipino. Bukod dito, manunumbalik din ang kanilang pag-asa hindi lamang para sa kanilang mga sarili, kundi pati rin sa kanilang mga anak at na mga anak na sila din ay nangangarap ng magandang kinabukasan. Sa ngayon, patuloy namang nagsisikap ang ating pamahalaan upang mas marami pa tayong maipapatayo ng mga pabahay para sa ating mga minamahal na kababayan. Ito na ang ika-apat na Disciplina Village sa lungsod ng Valenzuela. Karugtong ito ng mga naunang Disciplina Village na naitayo ng lokal na pamahalaan sa Barangay Ugong, Bignay at Lingunan. Sabi ng Pangulo, ang pang-apat na Disciplina Village na itatatag ay malapit sa mga paaralan, paggamutan at iba pang kapaki-pakinabang na mga pasilidad para sa mga residente. Samantala, nasa 1,380 residential units naman ang ibinigay ni Pangulong Marcos sa mga informal settlers sa Malabon. 23 five-story low-rise buildings ang ipinatayo ng pamahalaan sa St. Gregory Homes Project sa Malabon. Nabatid na ang naturang proyekto ay partnership sa pagitan ng National Housing Authority at ng lokal na pamahalaan ng Malabon. Ang mga benepisyaryo sa proyekto ay mga informal settlers na naninirahan sa waterways at danger zones ng Malabon. As of February 27, nasa 720 units na ang ready for occupancy habang ang natitirang 400 ay malapit na ang malipatan ng mga benepisyaryo. Sana po ay magsilbi ito ng paalala at patunay na ang proyektong ito ay handang gumabay at tumulong sa inyong tungo sa pagunlad ng inyong pamumuhay. Hinahamon ng Pangulo ang sarili, pati na ang Department of Human Settlements and Urban Developments, National Housing Authority, at ang lokal na pamahalaan na tugunan ang kakulangan sa pabahay. Kasabay nito, pinag-aaralan ng Pangulo na gamitin ang mga nakatiwangwang na lupa para mapagpatayuan ng pabahay, alinsunod na rin sa mga batas at alituntunin. Sabi ng Pangulo, hindi man magarabo ang pabahay ng gobyerno, ang mahalaga ay may ligtas na bahay na mauuwian ang bawat pamilyang Pilipino at may matatawag na sariling tahanan. Chonayu, Radyo Inquirer, Bayang Nagtatanong, Mamamayang Nag-uusisa.